Recording in 1, 2. Recording 1, 2, 3, 4, 5. Okay, hilom lang sa taha. Mga punyeta. Bisa di-edit yung mga... Hi guys, welcome back sa akong YouTube and Spotify. Welcome back sa akong podcast. Hello! Basta wala yung sponsor nga mga lang may pagkaon na si Juanito. Pero may pagkaon na lang. Pagkasayang. Siyempre, ano na po kami nagbabalik ang team Bitok-Bitok, kauban si Consiel Bernie, si Juanito, the photographer, si Sam, pinakagwapa, mami, sexy, walay karelasyon. Good na. The raw beauty. O siyempre, ang bright sa grupo, dawaton na natin. Dawaton na natin. Tuuran. Walain si Attorney Drew Dalapo. Yan. Medyo break sa takaroon sa podcast na kanabit ng mga sponsors ka dyan lang. Kaon ko mga tumatag ko eh. Our sponsor for today is the Pomelo all the way from Davao ni. Amot, nakita na ako na sa mga. Basin sa Davao, nakikita may Davao. Nakalimot siya. Nado siya yung ani. No. Last month siguro ni kinikuyos. Okay, wait lang. Di ko kabalo kung makarelate si... actually, sa mong pag-record na gikan mi sa Manolo Fortis Bukidnon. Yes. Among day 3 sa among bamboo propagation. So, habang gauli mi kay, dili naman mi gaagi sa Indahag, Tuyok, Libuna, so puros mga kabukiran, nature. Kay traffic naman kay ni diri sa Cagayan de Oro, diri ka mo agi Gusa, Puerto. So, syempre, nagmuni-muni ka, nagangadahangad ka. So, paabot na mo diri sa opisina na, timing kayo na pa may oras, yun ko nga, mag-podcast ta o do ka balo kung makarelate ba si Sam ani kayo? Ikaw na ba? Permit ko dili ka relate man. Ang lang ano kakapil ko ani. Unsay mga butang? Minyo. Pila ka years na ka minyo? 3 years. Bago, fresh. Pila pa ka months? 4 months. 4 months. Naudlot nga pag minyo. Ay. Gilib-in ra. Pero I'm sure makarelate mo yun sa kanya. Pero may silag minyo gyapon na itong What are the things nga wala na ninyo o di na ninyo gakabuhat pag minyo na ninyo? Or unsay mga butang nga kanabang you have dawaton nimo ka matuoran nga murag medyo likay na kaani nga mga butang or nanay mga butang gyud na imong di na nimo buhaton kay minyo na ka. Dili sa ni sa inyo nga pang-discourage sa mga tao nga. Wala pa namin. I'm sure makabalo si Sam ani even though bisag dili sa mi kay pila ka years live in pila. 7 years. Dulit ka may imong babada. 7 years. I'm sure katong 7 years nga na kay partner nagito yung mga things di na po nimo mabuhat tungod kay syempre na kay partner na kay banabana. Connected by. Na banabana. Yes. So karon kay nagbulag naman, I'm sure imo na sadtong nabalig nga buhaton. Sama sa pag-adto sa mga gay bar, ano? Actually, wow! God na! So at least ikaw karon, at least yung sitwasyon medyo bali na. Kaysa unang katong minyo, napo ko'y kalipin. Dili pwede. Dili na ko ni pwede. Pero ang katong medyo na kon, bro nabalik na sa nimo ni nga buhaton. Kana lang for the next 30 minutes ani nga. Mula akong gusto nga. What are the things na kanang di na nimo di po nga zero pero kailangan nimo ikuan nga murag di na nimo pwede buhaton labi na nga minyo na ka. Okay, ako muna pinakauna lang decision making. Ako gining nakuan kana magpautang ka. Magpautang sa una kung anytime po, for example, na mo dol sa mo relatives or friend nga magpautang. Sa una kung hilig ka magpahiram, pwede ra ka mo decision diretso. I realize na kung maminyo na day ka, kailangan na yung ka medyo mananggid sa imong partner. Yeah. Bisa pag mo yung nga imo ng sweldo or imo ng guan. Because that's tinod na. Because kanang minyo naman mo. So dili na pwede nga basta mo lang ka sige po tanta ka. Na nagyod dawatan nimong kamatuoran na kung maminyo na ka na kay partner.
Do na gyapoy biya mo ingon kay namang goy mga couples na akong money is akong money, your money is your money, magsabot lang ta sa expenses, bura mag-contribute lang ta. Pero dili na sa ako na case. Sa imo ba na case, nga na ba ang, kay imong wife naman po'y trabaho, nga na ba nga, wala ko'y pagkatan siya mong sweldo, ako po ng sweldo, pero ang bayron no nato together, mag-contribute ta? Dili. Ang sa akong situation karon kay iyang sweldo, iyaha. Ako ang sweldo, iyaha. Perfect. Oh! Ayan na siya. Pero ako ang gagamit sa money. Ako ang gagamit sa money. Pero anytime kung na siya ikuan, pwede niya magamit. Ano ba? Kung na siya gusto pa ito, okay na, sabutan naman kung kuan man ni Akong gi-feel ang tone sa pagkasulti ni kung burang na happy ba sana nga sitwasyon nag-goal sana nga sila. Actually, gado ko kung basin siya na ako ipagunit yun sa money kaya magalabad akong ulo yun. Pero kung kana ba, like, you're telling us right now, kisa mo na nga decision? Or more na, burag automatic lang na? Automatic siya nga nakuan. Kung unsa ang ako, ayaha man. Kung, di mo ko pa ilabot. Bihira ramingan na nga mga bana. Actually. Pero, siyempre, naman tayo mga racket, siya po, mo siya nga, anytime, kung nakigusto pa ito, imuha na. Yeah. Meaning sa mga racket, just in case, kung di mo ko pamina. For example, nasa yung mga photoshoot, or na may mga event. Dili lugar na ingon ka ng sweldo yun, mo nang di mo na ito nga mga racket, di ba? Mga side income. Ako, tanan man, maracket. Tagala mo kung honorarium. Ikaw, kani ang 4 months old. 4 month old. Karon ba unsay ba inyong kwan? Ang na-change gid sa ko is the same video cons na kanang sa decision making na aspect. Dili man ko ga laag, so dili kay kanang dili gid ko yung mananghit ko siya, uy maglaag ko sa ko friends dili gid kay ana. But since kita we always ga-involve gid ang money sa to everyday kay gagasto gid ta everyday. Isa sad na nga kanang dili na magpataka o kanang gasto. Kaysa ako sa una magkano ko pero karon ko ana gid bills first no Mariles gid ba? pero in fairness would say katong katong ano namin yun namin ano siya sa kuan na love, kabalo ko nga, wala pa yung sweldo, pero I want you to know, gusto na kay assure nga, kung unsay mong gusto makuan sa imong money, it's up to you, pero pahibaw lang ko. Dili ko yung pugong sa imo or unsa. Abi na ko nga, siguro kay, tungod kay, kanang bag-o pa may mao na ing ana, pero hearing from Sir Juan, nga, minyo na for 3 years. So, tama. Kuan gid ay kanang nagi day mga tao ing ana. Sulit mo, gapaminor ako. Guys, ako, ganyan. Ang kasama kayo, i-reminis lang gutong kamo pa. Kapoy na kayo, dito nakabubulan ka, nimuwarik na kuna yun ka. Kada podcast pag yun. Taga-podcast kasi yung naay ka lang gapaminaw, dira ka lang magbuhat taga-tuan. Wala siya partner sa podcast. Mamaliw ko, gusto ko mag-listen sa decision making. Saya na lang kay kung unsa ang as a single or kuan ba. Mo lagi baliktad naman ka. Kung gusto ba niya may tabuan na pohon. Ay na lang sa mo how this is for the benefit sa mga tao nga gusto kay pursue in the future. So, wala ni mo hang I am very understanding. Dili ka mag-isod sa ako, ha? Supportahan ka. Nasa imo ang ATM. Pwede na sa. So, dili issue. Lagi, sa una ba yung nga nagyapon ng style nga murag sa yun? Garimit di siya sa ko. Nabi ginarimit ba eh? Nabayak. So, ikaw lang ba mag- Saan may mabilin sa iya? Pangpanigarilyo lang niya. Honorarium gyapon. Budget. Pero in fairness naman, I like it also ngayon nga eventually kay gastador man go. sorry. So nasa ko'y feeling nga if ever akong wife dili nga na or dili nga na mo sitwasyon murag
walay padulngan, murag di ko makapalit aning mga sakyanan, balay or plastaran na. Pero ba sometimes na maginuktok sa duha ka biya usahay, pero okay lang manggihapon kay gina-provide na manggihapon. Mag-adtukat. So baliktad mi karon kung ang uban, ang asawa nila may sig adto card, sa amo sa akong asawa, ako may sig adto card. Adto card. Talayan lang ning musika adto card, feeling nimo murag nakatipid ka pero actually wala day daghan na kay naad ba. Para lang gusto. Ano sa gunson mo ning delivery na mag 5 mil. Adto card. Yeah, to actually nga nang may tabo. And tama ka. Well, ikaw pamanong kay anak. Tama gyapon na mo sa una pag sweldo una sa kadidto sa diaper sa gatas. Pag plaster na hayan na din ka mo palit sa body side kung unsa din nga sudan. Mo ginay may tabo. Tinod Tinog bato ka sa grocery. Dito sa kauna sa diaper. Number 1 gina ba yun? Sa ako kasi mag-grocery, automatic yun, diaper o gatas. Diaper o gatas. Dan hayan na din ka magunahon na kung biyon siya ako para sa balay. Barag mo na gina ang automatic na. Sa ako gay kape ra sa ko. Sa din kasi kay mi rin tanan ano sa bayad pa sa kwarto or sa balay ng mga paliton. Yeah, kana. Pero kana gid number 1 gatas ug number. Kani. Issue ba kana for example anything nga unsay i-decorate sa balay? Kay pare man sa do ako lang di man kay ko particular kung whatever unsay mong gusto bi. Pero I know na yung mga couple akong kailang biski ang color sa kortina, color sa sala set, medyo maglalis. Kaya ayo, plain colors. Dili, gusto ko ng flower. Gusto ko yung Barbie. So, namin kay Gwen nga, ikaw personally, nabit sa kay ganahan niya. Yeah. Tapos, ang wife po na, so dili na nakaroon, mawala na kung magminyo ka nga, i-insist yun yung mga movie na ako, like, okay lang talagang medyo mag-jive inyong personality or daily. Naitabo na ba? Karon kamo ba nagnanagin mo own house mo karon? Rent pa mi pero pero separate na, di ba? Yeah, girent na niya wala pa mi naminyo. Very nag-prepare good bitaw siya. Wow! Sana all. Shout out sa Hot Pao, ikaw na gyud Brad. Dili alo. Di basta mga bana nga pang-principal na ando. Kabalagod na. Ito, father Pampare, may father din ko ano. So nag-prepare na siya daan. So kay nag-prepare naman siya, aware mo ko, feeling kaya. Ako lagi sa akin. Parang isa ko, oh my God. Wala na ko niya mamamalit ng dito. Ako siya ginan nga, please lang, ato ang color palette. Dapat neutrals lang kay. Actually, bago na po na, sugod ka to nag-pandemic, murag na uso bitaw to nga, makawana na, nakakatiman sa balay. So, sa social media, maka-view na ka ng shout-out sa homebodies nga group sa Facebook. So, dito na po ano ba nga, tsada man di pod kong neutrals lang, aesthetic pa lang iingon. So, anak ko nga, ayaw pagpataka o palit. Did he ask kung unsay mong gusto or ikaw ra dito nag-suggest? Kay dili siya confident kaya naman siya lago. Ako magpalit diri siya ko hulbot bala unsa pa nga color diha. Okay, gusto ko basta na alay gamit. Ako apod kay murag kung gusto ka nga half side ba nimong pananaw. Mani, ako yung mag-decide sa color. In fairness, nang ngayon sa suggestion daan sa mo ha. Yun, doon lang ang maganda. Dili sad kay siya nga minyo anak ko siya. Pero man na. Style mo na sa lalaki, di ba? Style ka punto na siya ang bana, kay kunwari, wala siya nag-ingon nga, ikaw nagila kong minyoan na. Pero, sa nga lang nga nito, bag man ka, uy, gusto gini siya mauban sa ko. Sa kabalay. Kay, pwede mo ka mo-order sa murek ato nga time nga, yar tangitistingan na ito, sa kay guwapo nga kuhan sa balay mo. Ha? Siya balay? Feeling mo, ikaw kong minyoan. Lisa kayo man. Sa floor mat. Di ba, testing. So, technically, when you decide mo, ni ang design mo, ni ang color sa balay, so, wala pa na siya ni palag. Wala sa. Kailan po siya nga, may gid ka ba? May gid ka. Yes! Kaya gusto ko man magminyo. Ato siya nasa karon sa linya sa telepono. Kaya katong nga time, gusto ko man niya minyoan. Gusto pa. Karon ginaminyo naman sila. Nasa linya sa telepono karon si Paulo. Pao, kung sa man. Okay ba yan mga kuwan? Okay ba yan mga kanang color palette nga gipili? But super okay naman siya. Yeah, ako naman gusto white and kanang beige. Dali na kayo makita. Mga earth something, earth colors.
Di update ko ba ginag-usapan mo sa balay? Siya. Siya. Kapadayon diri. Okay ra kay ko diri. Okay ra ko diri. Painful episode na sa painful episode kay balik na sad nato yung mga kagahapon. Uy ko ani. Like us na siya. Gusto na niya mag-move on, pero matag-topic sa podcast, ibalik na sad nato yung kagahapon. Karisa ini na siya. Sakto ka episode lang. Na may provision din sa itong kontrata. Naman dito sa likod, ano mga napirmahan din mo. Hindi ay. Wala na back to back na. Di agi pa gini sa DILG memorandum. Ay, mo ba di ay? Awal. Wala, kabuan ako, anong di man yung masulti? Napaligay po ito. Wala ni siguro. Ay, ginoko. Nag-chat siguro kami mo. Siguro wala na. Naging siya ng, musta na? Wala na lang ki-promise. Follower siya na ako. Ah, wala pa ko kabaluan. Wala na ko na. Hindi ko ma-issue ta. Anyways, wala uy. So far, ako ginang decision maker sa mo So wala sad siya, di sad siya mo, Wala siya. dili issue ang kuan. Dili. So pag may nga diretso nga mo ni ang design, mo ning paliton sa mo na klase siya. nga utensils. Wala. Mo ni ang Wala yun siya. Dali nga pagka siya siya packing. Ana ra gid siya. Basta makalapang go na ana ra. So at least wala problema. Wala. No. Kani si Juan. Ikaw brad ka na may bibo. Yes, ako ako mag-decide. Siyempre kay graphic artist ba ako? Then ako ano sa photography. Nako kabalo ko sa mga colors. So kabalo ko mo blend sa bagay. ikaw pa ni attorney palette pa ano to. So kabalo ko unsa chadang color, chadang kuan. Do mo atay suggestion mi pro majority man gid kay ako mingo. Ayun na nagdain kay na ikuan ano to. Tapos away dili. Mukha lang siya mo Maksunogan. mukha siya mo react siya nga grabe akong gipam na siya one time na siya gipalit nga nga decoration sa kwan do tsada siya nga kwan kay medyo mga beige color kay tama ba pronounce tsada siya kay pang kwan mga panghang sa mga picture bitaw nga in stocks ana ba pero nako gina-idea mo nga tsada mas okay ni ana so wala na ako siya gibutang yawa talag tuig wala ginawa siya gibutang sa kwan So kiba rin napalit niya? Gibetan niya, ano yung mga kwantanan. Wala na ako siya gidecorate. Kaya ako mong ginawa ng, ang setup mo sa mong room, kaya syempre, nakipuyo na ba ako karon so di ko makaset up gid sa balay gid mismo. Sa among room na gid me. So kung set up na sa mong room, di siya, tsada siya unta kay white man ang wall, pero di siya mabagay sa mga sa cabinet, na yung mga tapad-tapad ba. So ako siya ginawa, mas okay ni kung inani kay medyo katong grid kumbaga akong ibutang pero wala po ko nakapalit. Katong ko ibutang kay mas mabagay siya balag na ay cabinet na yung mga tapad-tapad mabagay ra siya. So kato iya ang gipalit wala na ko siya gibutang. So wala gyud. Wala siya napatang. Derby. Wala nireact siya nga grabe. Pila nagtuig nang wala gyud ako wala. Kay gusto magud ko nga kuan kanang ay pangit man good man na ba di ko. Pero majority gid sa kuan majority sa like na mga design, mga color. Ako ako gabot kay masin sa katong tiles nga kanang vinyl sa floor sa style sa na first among bed pa sa una kaya to pang itong palet tarima nga style kay Marshall kuan ba. Yan among bed sa una. Aesthetic ya kuan. Sana white niya kuan tanan akong gipan design tanan ang among working station. Pero wala mo siya, muriak na siya. Pwede lahi ng So technically, ikaw gyapon ang pasar ang imong design gyapon. Ako gyapon ang one. Masin nga di sa color sa cabinet, ako kanilang kay mabagay sa tong floor, kani mabagay sa wall, kaniyan. Ako well, buti na lang sa mo, di ko particular sa basta kaya na kortina. Doon ay something mo anak kabi. Burag off lagi niya, burag dark, ni dire burag light. So, pero ako sa mo sa kuyan na, tama ka pa ikaw sa mo, mas ano ka. Ako depende ra po kung bato ko sa mga model house maybe na pero may galing kay ako di kayo ko but again my point here is when you get married mo ginang usa nga di na gini mo i-consider kanang i-consider na gini mo nga di lang ni ikaw ang decision making bisan to the design og unsa nga kutsara tinidor unsa nga klase nga plato ana medyo kailangan na gyud nga
Sapar. Sapar magstorya mo. It's either you guys meet halfway Oo. or pwede dyan mo magdebate, tanawa lang yun nga sakto imo mga kuan, imo mga preparation pagdepensa nga tama imo ha or nindot ang imo ha. Kaya okay, nagitay time nakapayat ko kanang punda ba? Kaya ako magiga pamalit gyud ako yung pamili ba. Ikan chawan mo. Ang daddy na. Kasi mo na ako work, iro ba kaya kung kailan mo kay Emily. Gabi, dami siya mo storya expressive like ito. Kung magkuan mo gabi. Iro ba kaya kaning Yuya ba yung kuan kanang istoryan ba so Hindi ko remember, pero laman ako asawa wala man ko so far, dili kay ko issue no mga punda, comforter. Siguro more on na siguro sa quality. Ano man, ibaro man nipis. Pero ingon nga color or something. Sa bagay ako noon, warag okay ra ko, warag di ra sad ko mag yo. Pero magabato man karon kay magsabot man may like tanam sa Pinterest, say chada. Chada ni awatan na ni. That's a good idea nga. Nana lang kay base. So para sa ko tama na nga sometimes na kay mo rag Google, Pinterest para at least na kay justify o tanaw ba nindot. Kaysa kanang imo lang yun pangit. Baro mo nag-away gun mo kisay mas nindot na tong idea. So at least kung na kay ko i-Google, i-YouTube, whatever. That's a good idea nga just in case na moabot mo sa punto magminyo mo nga mag-decide mo ingana. Again, tinodbe na porma sa kutsara, unsay ka ng lutuanan, dapat parihag yun. Sakto ko. Ako, tinisa ko na. Okay. Well, kani next. I think mas kami I don't know lang, kay kasagarag di ba na maging medyo laagan, no? Pero when you get married, kanang may kang mulaag ka, kung for example, prior to your marriage, medyo anytime pwede ka mauli gabi or na kay friends, ginagi kay mga couple friend mulaag ka, namagi kay nga na, di ba, close friends. When you get married, mo gini usa sa kuan nga, dili na ka anytime, yeah. Nanay mga pananghid, magsaba na kaasa ka. Kaya I think di magsugod ang friction kung wala ka maanad sa mga ingana nga nakay pananghiran na mulakaw ka. Ganon. Naiusahay mga misis ra ba nga ang ilang ginasulti lahi sa kanang ilang gusto may tabo. Pag may siya lakaw. So lakaw dito. Wala nakarelate siya. Nakarelate siya. Sige na dito. Pag uli nagmaoy. Karon. Ingana bang naitabo sa Burang di ka ng interrogation na sad ba sa balik sa Ingana bang? Ingana dyan. As in, sa ko sige na. Go lang. Kung sa, ni mo karon nga. Ana. Kapatay, kapatay. Laagan dito siya. Pretty pala hubog lagi. Ay, maulang. Maulang. Pala hubog. Dito lagi nakakuan. Pero ang pagmamahal, pero kung dili siya hubog, ando naman ang pagmamahal. Ando ang pagmamahal. Ang pagiging responsable. Okay naman, andon. Pagkama, you know. Pero sa kaman ka nun. pero mo lang dito ang pinaburag dito na kani-surrender. Kanang sa ingana na. Okay, ginoo ko. Maghila ko ng simana og di makainom. Tagtulo, tag-upat yun kabisi sa kaisa kasimana na labihan naman sa gidni. Mawagit magkapod kung magamoni. Malabihan pag-away na malhan na kita. Ginoo ko. Hindi pa kubalan na lang ang mga warput. Mga pilasan na kita na dinag maayo. Dili maayo. Dili maayo. Hubog? Mo ba? Dili maayo. Kaya mag-rated SPG na nila. May nakalagay sa podcast. So, dili sa kuana. Dili na sa enjoyable. Dili na. Basta hubog Dili na. Dami ko kamo do hubog. Pag kami nuhubog kay kanang kuan, murag dili ka po kay ko ka-perform. Like, you know. Maulaw ko. Wala di ang words. Maulaw ko sa perform. So, wala nada kung gobohar ang kuan din. Oo, pag lata dito siya sa pagkagobo, lami na lang ka siya tukon daw yung padayon na nakahulay dayon ihatan ka niya. Ulit naman sa dayon. Charla. I know, well, sa previous na ito nga podcast, si Don yung naman nga, yung husband, bradi mong gikiting laag. Halos siya nagay mubugaw. Kasi kayo mga friends ba? Kasi kayo mga friends. So, dili issue na karon sa inyo, ha? Dili, ang mas gusto niya, kung maglaag siya, kami na ng duha. Oh, sa'yo ni masuman. Sa'yo ni masuman nga. Alam po kay.
ang challenge karon namin yun ako kay sa una ko na ay mga sabot-sabot sa friends sa uy dinner ta magkuan ta na dili na nako mabilin si Paolo like manangit ko sa iyaha or manangit ko sa kuan okay ra banon ako akong husband or manangit ko kay Paolo nga love kuan okay ra sa imo but these friends kaila daan ni Paolo kaila na okay so gamay ra akong circle of friends so pwede ra gyapon no yeah muna ginaw kay because sometimes siguro nakita siyang bana nga ang uban problema reklamo sa uban mga magtiayon kay walay panahon ang bana or pasagdan lang so siya po karon gusto po siya nga nakoy ana po nga feeling kay workaholic mo gud siya so dili friends niya akong ginakuan but iyang work okay so ano maka-question ako anong bugay kita mag-uli ana di ba so siya karon gusto ko niya nga dapat di ko gusto nga issue sad me so tama gid ng kanta ni sa Spider that too much of something is bad enough. Yeah. Too much sa pod nga si uban di pod maayo. Too much sa pod nga relax sa pod kaayo di gihapon. So asa mo kita ibutang nga Lord ani? Kasamok ba? But siguro it's an advantage also lang pag pareha pod mo hilig sa imong pre katong nagsaka-saka ko bukid, giapil gyud ako si Mrs. Para kung mag-story ako about sa mga experience sa bukid, ma-enjoy siya, makarelate siya. Kaya sometimes, kapag kaning mag-story ka o ka ng certain topic, tas siya di siya karelate o siya ganahan. So, na ko'y feeling nga morag ma-off siya, morag di siya ganahi, di ba? Yeah. So, motong nag-about sa pandemic, nag-biking sad mi. So, tagsag yun, may gasto lang yun sa buwan. So, katong pagsaka na mo, nag-worth 40,000 kung nagamit tanan, 40,000, but times to, perminti, so 80,000. Sa bike, nagpalit ko katong worth, mga diligi dapat mga pipitsugin, na mga gismil. Dito sa mga 60,000 nga bike, so balibuha, so 120,000. Kaya taki siya siyang hubak, undang tanan. Tapos lisa mo sa akin siya, ako na lugar mag-bike sa morning, tapos wala siya. Pag uli ni mo, anak, mag-study ka nga, lamig kaya ang view sa Lumbia, wala, na din na mo tingog na. Anak, ibaligyan ang bike. Ibaligyan ang bike. Ito namin isa gigipalit, karon wala, nagipuyan lang sa mga putyukan. Gitambak ra na sa basig i-promo na ako to kasi December. Okay, medyo barangay na po. Tapos also nasa ko'y medyo couple of friends nga barkada. Then sukad pod nga naminyo na sad ko. Dagan na kay mga bin karon na inyong mga lakaw na may nga ako wala. Di sa ko ganahan, narkos pala. Okay rasag ko nga nauban akong asawa. Nagay one time nga overnight news, sinintanaw namin Netflix ba? Di okay ra ka nga nira ta? Kaya ko okay ra ko. Palit tagway, inom tagato. Dahil tanaw okay ra ko. Siyang okay ra sa ko. Okay ra ta. Lagi okay. So okay ra sa mi. Ana ba? Late, bago lang man nga. Sa galing si akong wife, gusto mapilog kuan ka ng reunion. Kasi po, nung post na po sabi, pilog reunion para magkita mo si mong ex. So, no, bago lang, first time siya naka-appeal sa reunion nila, mga igala. Kaya ako naman yung nag-host. Tapos so, nakita sila sa iyang ex. Kung asa mo po yung nag-book rapod sa diba? Wapo kayo. Sports lang, good. Sports lang ba? Waman tayo issue. No, I think para sa ako nga, because dagan sa tayo kailang nga couple nga dili, for example, kanina yung mga bana nga hilig og biking, na mag-iban asawa nga dili sila into adventure. Napuyuban nga hilig og mga motor na mga rides. Nayuban hilig mag-angkas, pero nayuban nga di jud hilig pula na supportive lang sila. I remember the story of Ryan Agoncillo og si Julian Santos nga si Ryan Agoncillo was really kanang PlayStation addict. Si Judy adi man sa hilig, di siya gadula, pero to support her husband, siya gapamalit og mga bag-o nga games, iyan ang ipadula sa iyang bana. Matan-aw lang siya naon din na pagdula. So nagkasinabot ra pod sila sa iyang ana. I don't know karon ikaw Brad, ikaw mo ba on that basis kanang laag, lakaw, or kanay mga lain na mga outside? Sa una, kung wala ko ng minyo, sa una, mula ko lang yung ako. Okay. Ngayon, hindi ko nga, nag-uban mi ni, hindi ko manangin. Nag-uban mi nila sa mga friends ko, mga barkada sa college. Nag-uban mi ani, namin din, nag-inom yan. Pero karon, manangin yung ko una.
Kung sa una, pwede na ko dili manangid, automatic na ako dito. Karon, dapat maingon ako. Pero siya, okay na gyud siya nga mula. Pero unsa na pagpanagan ng FYI or pwede ba ko mauban? Ana ba? Di, I'm call na ka, ay, nasi, akong best friend na, nasa di sa Regency, nasa di sa kwan, di, akong lagi mangod, di mangod lagyo. Nara silingan ba, so, mato sa ko dito, nasi kwan ba, nagsama sa makani. Sabi ko, ano, okay na, ito na nito. Ano lang, okay lang. Dahil ako pa saya ha, ay, anong, minsan, bas mo, na akong, lag mi karon after work. Okay, sige. Ako lang, muna na ako uli. Di naman siya, kami, kwan ba, kung lakaw ka, okay, sige, kaya imo ng time pod sa imong self magkwan. Kay for 10 years kami may uban. Pero I think ba mo nang lami mo about 10 years pero wala kay trust issues. Wala ka nakasalag major. Compared to me nga naisalag na major. Ana kana ba mo kan major kabalo na mo ana. I think so. Isa pod sige. Kay nausab man gyud pod ang among kuan sukad nga naka kaysa na lax naman kaya kung girlfriend ba na ako sa akong wife nga ingana lakaw. Wala na yung mga question kinsa basta okay FYI lang nung nakasala na nga major dito na medyo ako po brag aware naman sad ko kay nakasala naman ko brag mo say ako ang coping mechanism by term ana so brag mo na po akong saying I'm sorry so para mabalik lang gid ang trust tamang pud lang gingon nga bisa pag unsa nimo pagbalik sa trust pero sa ngalan nga nakasala ka na nagya po ng thin line nga basic ana ba kaysa una chillax naman akong girlfriend kaya ako siguro unta dili mabot sa inana kasaron nga naminyo nako ito nga makasala ko simba ko ayan dili correct tama ang possible makasala ko possible biya gid kay syempre sa mga temptation pa pero hoping nga dili ta na siya may tabo kay praying dili ta may tabo kay gusto ko gapsa kilo pero mag-uban ni Sam please lang i-resist palihog alam mo to kanang pero naikon lang gareklamo siya one time to ba dili pa mimin niya to reklamo siya nga daw di ko gauban siyang friends kung mo lag sila ingana po yung issue nga morag sauna katong ako mubang ko si mong friends gauban siya kasi sa college friends na ko gauban siya katong sa atin yung nga sa kuray gauban siya pero ano di ko gauban siyang group of friends okay ano lang, Mark, di na ko feel ng good yung friends. Kato nga time. Well, at the end of the day, ang namang sa ginaingana ba? Gusto kayo eh. Siyempre, example lang for example lang, dili ni siya sa among ninitabo. Example, imong naandan nga group is mga professional, mga taga-skill, mga pangunan na ba, gusto mga topic kay nani. So, pabot din sa isa ka grupo kay lain king convey mo ang topic puro work ba din mga tama corruption ng ganito ano ang dating ba so tama dito na di mo ma-jive good ang imong mga yang kuan ano ba ina nang dating dili sa nanay natawa ina na lang ang scenario it doesn't mean I don't like your friends pero syempre tama ka lay lang topic lay lang so that's ang topic nila kay pagka related ang topic nila work human sa work gyud ng istorya ba mo grabe tama ba nga sa side sa wife for example lang imong husband is hilig og motor pag magtapok-tapok ilang mga barkada sige topic og motor ikaw karon nagilom na ka kung makarili alam mo alaga kaligya tama nindot yung tambutso ganun sa tambutso taas ang tambutso na kung ulo Tsaka kingog man daw ang tambutso ala lang tama kani ba niya sa inyong relationship, ginadala ka sa iyang barkada? Dili ko ginahan siya mga barkada. Because kaila ko siya mga barkada. So ikaw, dili gyud but ginalaw mo siya. Friends. Ginalaw mo siya nga mo ba siya mga barkada, but ikaw, you rather stay home kaysa mo siya barkada. Ayo. To di siya mga tanan, hindi magamuban. Kabalo man siya kung unsa ka kung mga satanas hindi mo ginapan. Pero siya imong ginadala sa mga friends. Kay gusto ko nga kanabitawng I don't know lang ha, it's not nga ang iyahang mga friends siguro kay kanang mga usual tambay nga na bitaw. Mga wala na goal sa life. So ako siyang ginakuha sa mga friends, may na lang makuan siya, ma-inspired, makadungog siya sa among mga story, nga ana na lang man pud ba. So ang ending idala mo siyang friends, sila nakaroon sa imong friends. Wala. Wala. Okay na ako, magila siya.
Dunggaban ko man. Dili Sabi may ko big talaga deal sa sa'yo. iya ha nga kanang guban siya sa imo ha. Dili man. Di ba siya maulaw? Gina naman po siya actually. Gina naman po siya. Kaya na siya ganahan nga friend imo. Pero mas okay na ba yun na mag-uban? Lately sa mga kanang sa workmate na ni Emily, gauban na jud ko. Gauban na kasama. Magaling naman ka, kaya na naman sa gobyerno. Isa pa siguro. Sa gobyerno po sila ilang topic. Yeah. Pero ako, siguro, 40 naman sa gugugod. Alisod sa kayo, mag-away-away pa tayong mga brother, ginoko ninyo. Uba na tayo rin, mystery tag about family, nga na naman ng mga topic naman good sa eating, nga na. Ito na, ito. Sa imo, again, wala man tayo problema kay... Ang sa kuan, like I said nga, di kay siya ga-uban sa iyahang friends or kung mag-uban man gani office gihapon. So ako dili man ko used to ana para lang since husband na ako siya, akong compromise is to go with him or kung nara siya sa office niya, ang akong compromise na is okay lang sa ako ang dugay ta maguli kay gusto lang niya nga wala siya dalon over sa balay. Sige lang, kay ma-change mo po na after 5 years. So hopefully na pa'y podcast after 5 years. Tala na to atong review ang tanan. Oo, pabagyapon. Again, 4 months pa ba ya? 4 months pa. Ingon nila daw, ang first 5 years daw may adjustment period. Mura daw murag lisod. After grabe, naging lisod. Hanto ka mo, magkali sa lang anak, adjustment ng gapon sa mga asawa. Okay, kanina lang, last part, being, again, ang atong topic. Ay, hindi na lang kayo. Kanang unsa bay kanang kuan, kanang ang atong topic again is unsay kanang di na nimo mabuhat when you're married. Kanina lang kanang istoryahan kanang about yourself. Di ba na mga times na sometimes kanang nakay mga own nimo nga mga anxieties, nakay own nimo nga mga drama sa kinabuhi, nakay mga own feelings, di ba? Nang kita nga di ba personally. Sa inyo ba is it helpful ba nga kung minyo na ka is kailangan imo ginagyapong i-share sa imong partner about your thoughts or anything? Kay siyempre, ang imong partner matingala sa gabasik tulala kag galit. Kay judge ka nga ni ba? So ako may problema? Ako ba? It's not you. It's me. Alam mo na siya. Kay ako feeling na ako ba because you guys are married, whether mayroon ka nga personal money or something, pero kailangan gyapon ba? Ako para sa ako gusto rin kita about kung sa imong, like for example, what if ang iyang problem na hilom lang siya or kung sabi because family problem lang, sa ilaharan na, dili sa atong relationship. Pero again, at the end of the day, kung sa puton ka karon wala ka sa mod, dili ka, madamay atong relasyon. Di ba kung nag-away mo sa imong, kung di ka magpakialam, kaya baka sila yung family problem. Pero at the end of the day, asa man na mabugwa karon iyang sapot. Or ano na yung problema. Sa inyo rin yan. Ikaw na gyapon, at the end of the day, kamo may mag-abayan ng gabi una. So, para nako, kanang mga inganang mga klase ng mga personal na mga something, I think, pag di na naingon nga, imo nang i-keep sa imong self. I think, it's about time also. Sige na lang, sige ato lang, hangyo na lang, dili 100%, pero at least 90%, imo na gina-share sa imong partner. Asa ako lang na, sa imong di mo ragkuhan ko kay dili mi open kayo kasi in terms sa mga emotional or talaga di kay dili mas especially ako dili kay ko ga di na ko gusto magud i-share akong negative sa iya kay basi man negative po siya ba man gusto na ko nakay feeling nga murag dili niya kaya i-handle nga just in case ko nakay something dili man bud pero dili lang ko ganahan sa problema po sa kanila mababad sa apel ba okay. Manang gahilom ko permente kung na ako yung mga kasakit pero what if pumungutan na sa imo ano na yung anak ka or something so sabi mo to ba mo yun lang wala lang ako lang mag-share kung makashare man ko kung na yung mga problema pero dili gyud ka nang istorya na nato ni Bacon na dili kayo ka nang to the deepest dili kaya na akong feeling mo kung mag-share ko sa iya ako mag-share mig 1-to-1 sige naging tendency mag-away gud mi ba promise sang ending ka mo lang kami mag-away na mo sa puto na dahil ikaw mong good kaya wala na so dili na kapatid pero muna akong feeling gud ka nang dili ko gusto nga mo share sa iya kung nakoy negative or nakoy mga so anything na brad family sa work tanan di na kay ginakip ra nimo na manang ako okay lang ko mapasaan sa iyang mga kakasakit mga chika Emily if you're watching pero okay ako maminaw okay ako bala basta di lang ako gusto pan ba kita naman sila mag-backlight sa mall ang iyang asawa si Gelo abi lang nag-away ano siya nga normal ra mo to sa amo
O sa lang dili normal. So kung normal lang siya, isa lang dili normal kung tinuon na ginag-away dili. Normal ra ni sir, tapos na kutsilyo ka. Pero ni sir, normal ra man ni sir. Ikaw. Sa, for me, sa single pa ko, when na ay mga problems, ako rin ginakip sa akong self as much as possible because I don't want to, di na ako like, kay Sir Juan, ko gusto makabother sa uban or kanang bitong, ang sakwa po, kung kaya pa na ako, I'll keep it to myself. Okay. Siguro okay. bitong, jagi ko ga ka-strengthen. Pero karon nga, minyo na ko, dili sa ingon nga kanang para mahimo kong strong, wala na ko'y kasya na, nakakuha lang, because you are my partner. Because you have the right to know everything what's going on sa kuha. Muna, I am letting you know. ang kanang pagtabang sa imuha nga, malift ka, is just a bonus. Yeah. But you just, kanang, ako lang kay tuod kay, husband ta ka, na kay, di pa ko gusto nga, basig, wala lang sa ako ang mind ba nga, medyo gisapot ko, nasakaan ako siya tingog. At least, di rin siya matingala nga, uy, ano yan, ano siya. Labi na kong red day. Mo po na akong ginakuan. Mo po na akong ginakuan. Red day. Mapude kay red day. Yellowish day. Kaya kag Almoranas mo. Chai lang. Wala kang Almoranas, guys. Di mo mag-uol. Churis lang. Churis rumida. Ay, naman tanong tamo bitong. Ikaw. Hindi naman. Dili, kung nagtanong siya karon. Actually, same kini ni attorney. Bisag karon, dili gid kay ko kung unsa akong na ako makuan sa kuwang self, na ako mabantayan, dili kay ko open bisag sa akong mga friends. Niabot lang gid sa point nga katong kami na gusto ko nga open kay ko sa iyaha kay para i-encourage po na ako siya nga open siya sa kuha. Ang ending ng good, mura ko gastorya sa kahoy. Kapoy na kaayo. Lami na kaya ako mga drama, hugot na kaayo. Dapat ing anita para dili ta magsig og away ing anita. Ang reply kay Wala gi-reply. Maulit ka. Yan na dahil masugod na sa away. Siguro kay Paki, si Paong ko ba? Dalagi. Maulit ko. Kaya usually, yun ka nagabi, igit ko mag-open sa iya. Kana before matulog. Lami kay mag-chika-chika, mag-ingana ba? Abi ito ni mo ako, ana. Di na ako ihisip. Ano na tinawagan na wala. Basta kay, ka before matulog ka, abi ito ni mo, muna siya na itawag kanina, muna siya ana-ana. Tsada, itong yung mga kuan, di ba? Ang story ni kuan ba, ana-ana. Manarap po tao ka na ana-ana. Wala siya Paki. Naglarot na mo ta. May magpahuling dayon. ito nga tayo, mumulingi lang siya, nakatalaga 5K. Ayaw na nakabanta. Bisman. 5K. Ayaw na matan. Bisman. Pagkatay mo, dialogue na, wala ginamin no. Nanin ng 5K, ha? 5K. 5K na yan. Muna na i-workout na ko ba? Kanang mag-open each other. Siguro lahi ang perspective sa lalaki sa babae. Sa kong husband. Dili niya ginaingon sa ako, but tungod kay he's too bad in keeping something for himself. So, kanang ma-show niya sa iyahang actions. So, wait, ano na lang? Hilom siya kali siya, babli. Okay. Before kumansa na kaya ko lasa na, kamo ba na maliban sa iyong asawa, kinsa pa'y murag next closest nga inyong gina-open up og problems? Naba mo yan, like parents or friends? Sister. Ikaw, sister. Imo. Best friend ay. Maliban na to imong kuan, naba kay mga say next level nga. Kaya akong best friend, kay filtered man ang akong ginastorya. Manggod sa ngalan nga, kaya pa na ko i-keep. Dili gid na Wala lang sa ka. So, pero kung imong yun i-layer, brad, ang friends. Kaysa parents or and so on. Ikaw, brad. Friends gyapon. Muna akong problema. Man. Kabalo ka, number one na mong problema mga komedyante. Everyone, they thought that kung komedyante ka, because you're a happy person, okay ka. Pero kung tanong mo akong circle now, okay lang akong wife, lagi lang akong life. Wala gyud ko life. One is enough. Wala. Akong mga brothers, lagyo kayo. So, let's say kami close. Akong mom ug daddy po kay do na sila diha pero di ligid to the extent nga guys storya ko og kanang problem sa ila ba. Pero mintila pa mo istorya mi kumustahan lang kumusta akong pagkakonsiya lanana pero kanang walay kuan. So si Lingling lagi akong wife lagi ang akong murag sumbungan. So that's why pag nakoy mga about sa akong kaugalingon ginasulti gina ako tanan saya because I want nga involved siya
Because kabalusag ko nga ang decision making magud tanan sa akong life is kailangan involved siya og aware siya og agree siya. Kaya na ko'y feeling akong muna akong gusto pero babag sa iyahang kagustuhan, feeling na ako murag liliga po ni. So that's why to end this, ang tinod yun nga konsehal ang akong asawa. Kaya kung mayroon tag committee hearing ta karon ana, mayroon siyang ayog duty, wala committee hearing ay mayroon siya og ganang bisa pag nakoy mga plans na muna itong buhaton may pero mo siya dili o tanawa tungod sa akong istorya about sa akong asawa, ang GoPro wasan mo yun. Napalong cellphone na itong gamit karon. Pero to be honest, ako sukan na minyo ko burag tanan akong mga decision buhaton sa akong kinabuhi or everything about sa akong self. Ako nang doon na ako ginakip sa akong self involved permanently ang akong wife mga igala. So mora to. Anyway, so ang among topic dili pang hadlok sa mga gusto maminyo but our point lang is yun. So, makakabaga silang idea. Actually, muna makaingon ko nga ready na kayo kung magminyo. Nagal na kayo kung natulaan. Salamat sa inyo, ha? Ready na siya mabalik yung plan. Again, it would be a 360 yun nga changes, no? So, kung you guys mag-decide na nga, sige, okay na ko, pwede na ko, dili mo uli, o naman ang ginagi ko dapat mo uli matag Friday night or Saturday night, o kanang kailangan ningani na sa mga utang, mga finances or anything, dako ginang nga changes basta magminyo na ka. So sa mga bago pong minyo diya, kumusta ang atong kaminyoon? Laban lang. So ato sa tanan, so obserbahan sa ningini sa mong podcast kung mag-maintain pa sila nga. 4 months pa man, di ba? 4 months pa. Imo sila 3 years. Kita ba pila nga tabi? More than pila nga tabi? 23 years na. Including boyfriend, girlfriend. Tigulang na kayo mo ba? Grade 6 pa lang ni Uyab na may grade 6 pa lang. Seryoso, pero college na. College na. Siya akong college girlfriend. So, antod karon in love pagyapon kay siya. Oh my God. Next topic na mo sa mong pagbalik, sex life na sa The favorite part of the program. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Please, i-share niyo sa inyong mga friends, sa mga naminaw. I-share ninyo ni Pampag-good vibes lang. Naminaw sa Spotify, may tanong sa YouTube. Thank you very much. Juanito, sa Juan Photo. Si Sam, Paina, guwapa, sexy, puti, pero walay love life. Ang fresh na fresh, bago pa lang, naminyo. Ang pinaka-bright sa grupo, amo na ng dawaton. Kung asan team song niya karon araw-araw. Si Attorney Drew Dalapo, kini si Consial Bernie Bitok-Bitok. Thank you very much. Bye! Bye!